Yan. Kukuha pa kami ng buko kasi nakuha ko isa lang. Bitin mga idol. Kaya ulitin namin. Kukuha kami ng buko. Yan. Putol. Ano yung barat? Ako na ang yung sa bahagi pin. Magsasakit. Ako makuha mo. Siguro maipong ko niya. Sundang. Ay, ano na? Yun na. Gusto ano. Dari yun na doon, ano ni? Dua-dua yan na doon, ganyan nga. Bakit sunod? Tulo na. Tulo lang. Yan, sakto na. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang saya. Oy, Pero yun ang, bakit? Latado mo ka na? Hey, ayos? Perfect. Hanggang ka na? Alas, lingon tabak. Uy, dahil sa ibong. Ayun. Nagkatakpa ka na ako. Perfect. Tama? For the first time. Uy! Perfect. Dito na yung kanina ba? Kano para nutian? Ako rin kita magot sila. Ano? Alit to, ko na ba? Nainog na to ah. Oo. Ano na di? Tama na ni. Ay, magpagana pagkatik. Alabi, maura na. Tama. Talaga nang kita kalipabaan. Ito mga idol, oh. Siyempre ko na yung ano. Yung. Di ba? Ganon. Terang mo sa Pas, jadi. Right. Kuha rin bilang ano. Bali, apat. Dali ninyo, apat lang nagawa, ano? Dako na ang buhon. Iya warga. Lolo to unin. Dako na ang buhon, pero anak ko ang lambod ni apa. Alang sa ulo. Ang kaon pa, no? Ang kaon mga idol, oh. Tapos yung Ito na. saldo ba tigada na kami mga vlog naman. Minumon mo na. Ano ba ko? Madal ka lang daw nyo. Ano? Panggulay. Pait-pait, mo yun. Huwag ka mag-inang lumbod. Dek. Mas ka mag-inang tubig mo yun, ini. Ay! Kay mama mo, darang tayo na kay mama mo. Lumbad! Buwan makuha ka. Bados tabi ito agam puti. Ubuson? 10 bulan. Harap. Surubra. Ipangani? Daran taki lumbod. Bade maaman. 10 bulan. Oh no! Ano, inom na! Maya niya solo siya. Abo. Abo. Raga na hindi ko. Magbalik na sa nadigdi. Ano pa? Oo na. Oo po. Oh. Papa! Ano ka pa? Okay na. Ito ha. Ang naso. Ano dyan? Ano kasabi ang payo mo? One hit. Tama uno nang gatadi.
Pero ko na kuminaka kilumbon na. Hindi ako kutsara. Inom ako. Coba, gue ba inom-inomon? Hmm? Ano ka na no? Buma? Ganito. Arti yung kemana kita? Ganito oh. Dahil ka to jalumbod. Ayaw ba? Arin sa nagaparaiba kay Chok. Uto. Ay ini. Oh, Sige ganin daro Ano ba lumbod na? yan. Nagaralumbod niya maduman. paano yan oh? Oh, si mama mo oh. Wala oh. Paano yan? Diba? Hmm? Mama mo. Ano na? No, no. Diba? Busan bibi oh. Abo. Abo. Oh. Abo. Kana? Oh. Siram. Salamat tabi kay Ton. Ano ba ito nangaram mo naman? Oh, ton. Ko naman Ton sa di. Oh. So tons kaya dakulong ka pariyo. Salamat kay Ton. Nunay kay Ton. Dahil ka makalambot. Tukuta. So tons. Itong S para duman sa saludo. Inali ko so is na pagtigers dakulong ka pariyo. Wala. Ano ka lang? Sarang ko na yung ganit. Yo. Eh. Maka. Hindi na kami dalawang pauwi. Tigwa. Dua. Kan yun itong gari anyo. Ito itong mga idol ang pag ano oh. Pagbunot kinyog. Kaya ng ano. Maraw ito di kayang pangkaso. Bulot. Bulot. Tagala. Bunot. Pagbunot. Oh. Bibi matamaan ka. Ang biya bibi. Kain. Sa tao. Kaya mo. Tatamad ito. Taga ko mga idol yung gibunan niya oh. Ang mag-aarog ka ang Santo Domingo or talata yan. Sa uga ko nagibo ini. So, dali on baga. Bahala Ano yung bunot daron ko? Ano dyan? Or pang paas ko. Daman ito daraw. Nakalibre kinyog. Sama ko ulaw. Basog niya sa aki. Kakaraw na. Yung tabi ang pagkakod o kang buhay probinsya o. Diba? Simple lang. Basta matanggal. Mas, ano na? Boy, ako na. Bala ha. Ako naman narakaan, sino po na? Ako ang anak ko, sipag ko. Ang dungis. Ano? Sibay ng katawan. Ay, nakaya? Ano? Malapakalo yun ay. Lolo. Yan! Dali! Konti! Ka nagkasakabay kang ka-20. Eh, paano tidura na sa I-20 taas ako na? o. Andre o. I-20 o. Paano tidura na sa taas na? Magsakat na naki. Dahil na ayaw mong mana. Mabrin niyo ako, sumasakat pa sana. Koy, bahala oh. 20 pesos, makakuha sa naki. Makakuha sa naki. Sampalo. Yan, tito Paul. Alo, so ano ko? Sampalo. Pauwiin mo ng 20. Nicole, tayo na kay 20, Nicole. Alo yun kada ah. Ano? Taba na. Tabaan mo na.
Ay, nang karo. Ilaw. Ilaw niyo. Igagako, karon po ka. Ilaw. Si Ram. Ay, inog na. Ano boy? Ano boy? Nagdagat ka mo? Ano na ako nito? Ura. Mata, wara. Sama. Nagbanit ka mo? Malayo ang paon ngayon pa ano? Kasi matanggap ka nito nagsakat. Ha? Tumuladawan. Tamot. Tansi. Babayo. Mga idol. Pasar kita. Hindi sa bulod. Tampang kang bicara oh. Ayaw na kol. Ito na, oh. Tao na di. Ano gilo ka kaya? Uli? Wow. Kasi nagibog sa kayan. Kabag kita pa. Yan, si papa mo. Kasi tanong. Suman, iniiba yan. Kasi tanong. Tinda. Tinda. Kaya niya. Kaya pa yun. Wow. Wag bante. Gini ako. Ang talaga pag maugma dapat may tagahaot. Ano kami di mga idol sa ilog dagat. Anong ano Ilog alat. Wow. Ay. Yan, ini tabi ang garay kan mga sakayan na igaramit tigdi oh. Pag albay. Uy, sabi pang pato. Pamato. Nalulog ko dyan. Yan. Nagabak na yan. Dalawa. Ay, nagabak pa. Oh. Masarap ko kapag sa buhay probinsya, no? Parang walang problema. Wala nung basa din? Ako hindi ko maulog ang sirip. Ya? Babo naman, Dodo. Tapos no. Malinawan mo ng tubig. Dati matuhuyan dyan yung banda, oh. Hmm. Yung sa may baba nindo. Kunya na ta. Ano nga naapod kaya? Ako nang para tuhoy. Ano nga naapod kaya na puho na? Ayat! Dadat! Masalo na kita? Basa. Tara. Uwian na kami. Oh, let's go! Uwian na! Pagod, bibi, ano? Pagod? Iyo? Baba na! Napagod si Bibi, oh. Ini itong Bibi, oh. Ini ton. Apot ka ni oh. Nan. Ini ton. Yan, salamat sa gatong ito. Nakajaming ko si Ton. TV vlog, o TV official pala. Yan, nakadami ko siya. Galing ni Bibi maglakad, oh. Init, Bibi, init. Initon?
Kaputi. Kasi ka na. O dumana nga ni madamot kita. Yan. Dito na kami sa bahay nila. Medyo nakakapagod din. So, nandito na kami. Nakapagod. Hindi salamat kayo ito dahil nakasama ko sa aking vlog. Don't forget to subscribe. Yan. Watching. Yan dapat. Thank you very much. Hanggang dito na lang. Salamat.